Magandang araw mga kaluto. Yan mga kaluto, meron na tayong nakuhang bayabas. Yung craving ng aking anak ay matutuloy na mga kaluto. Magluluto tayo ng binayabasang bangus mga kaluto. Lina kayo mga kaluto, samahan nyo na po ako. Yan po yung ating mga sangkap. Meron tayong bayabas, kamatis, sibuyas, yung ating labanos, okra, talong at yung ating kangkong mga kaluto. Bali, naglagay lang po ako ng dalawang baon ng tubig at linagay ko na po mga kaluto yung ating kamatis, sibuyas at yung ating bayabas mga kaluto. Ito yung ating papakuluan muna mga kaluto bago nating ilagay yung ating bangus mga kaluto. So, yan na nga mga kaluto, kumukulo-kulo na yung ating tubig mga kaluto. Agburburetin. Ilalagay na natin yung ating bangus mga kaluto. Bali, isang buong malaki itong ating ilalagay na bangus mga kaluto. Pagkatapos nating may lagay itong ating bangus, atin na mga papakuluan at kapag kumulo na yung ating bangus mamaya mga kaluto ay susunod na natin yung mga gulay mga kaluto. So yan mga kaluto, linagay na natin yung okra, labanos at yung ating talong mga kaluto at papakuluan uli natin ito. Pagkatapos po niyan ay hintayin natin kumulo uli at bago natin ilagay yung ating pampalasang patis mga kaluto. Pagkatapos po nating malagyan ng patis mga kaluto ay halu-haluin lang natin para kumalat po yung ating patis na linagay mga kaluto. At pagkatapos po niyan mga kaluto ay ilagay na natin siling panigang. Bali isang siling panigang lang po ang aking linagay at ilagay na rin po natin yung dahon ng kangkong mga kaluto at takpan at pakuluan mga kaluto. Yan na nga mga kaluto, kumukulo-kulo na. Pagkatapos po niya natin nang tikman para malasahan mga kaluto. Nagbanglo si ka, nagimasing George. Luto na mga kaluto, kukuha na tayo ng ulam at bago tayo kumain, magdasal muna tayo. Lord God, maraming salamat po sa pagkain ito. Linisin mo po siya maging kalakasan ko. Salamat din Ama sa mga biyayang pinagkaloob mo, yung pag-iingat mo sa amin sa araw-araw ng aming buhay. Maraming salamat Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mga tayo, tayo man, kabarbaraan George. Nagbanglo George. Mayat. Sili. Sabi tayo ito'y bugoong. Pag siwsiwan tayo dato'y bangus. Gimasin George. Banglo na talaga. Madamdama kayo nga mga Ryan ng amalpas. Nagdato'y mandagay alaga nga pusan eh. Mayak na talaga George. Maglalambing lang ako mga kaluto. Pa-like and share and follow mga kaluto. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto nagsasabing lagi magdasal, count your blessing and stay positive.